So ako ngayon na po ako ulit mag-upload ng vlog natin. So mabilisan lang to. So ngayong araw dumating yung order natin from Shopee. Umorder po ako na B8. Ayan. So thank you Shopee. Ayan, so mabilis lang dumating yung order ko. So open natin to at papakita ko sa inyo kung ano ang mga accessory inside the package of B8. So sikat na sikat to guys. So itong B8 na to, pinag-uusapan ng lahat. May mga may hilig umanta. So meron bang mahilig kumanta sa inyo dyan? Ayan. So open ko lang. Balik ako. Ayan, so guys, nagbabalik ako. Ayan, so kumuha lang ako ng good guys para may open natin itong ating package. And so in fairness, maganda yung pagkaka-pack sa kanya. At makapal yung bubble wrap na ginamit sa kanya guys. Ayan. So ito, ginagamit ko. Pwede kong gamitin kapag gusto mong feeling DJ ka. Ayan. Or kapag mahilig kang kumanta. Ayan, so kung mahilig kang kumanta, okay na okay ito. Product na ito. Ayan. And so guys, ito na. Ito yung pinaka-importante. Ito yung B8. So ito yung kinokonektahan lahat ng mic, headset. And so thank you Shopee. And papakita ko po sa inyo. Taran! So may mga ano siya, may mga tawag dito, accessories siyang kasama. So we have a charger kasi alam ko nalulobat itong B8 na to. Itong the Soud B8. So ano po ito, nalulobat po ito. So may oras po siya sa paggamit. So meron po siyang USB. So ito, I know ito, kinakabit ito sa cellphone, connect to cellphone to B8 sound card natin. Yan, puro USB. Puro ganon. Ito yung pinaka-charger niya. Pero parang walang kasamang ano, guys. Yan, so meron siyang module. Yan, mamaya babasahin natin yan. So ito na nga, guys. Ang mahiwagang sound card B8. Ayan. So sa likod, guys, ayan, may nakita kayo sa likod. Ayan, so guys, ito na nga yung ating sound card B8. At sa likod po niya, may kita po kayo. Yan. So, meron kayo mga makikita ng mga USB, yan. Ito, accompany instrument. Ito, pwede kasi itong i-connect by laptop, guys. Pwede din connect sa cellphone. Ito yung earphone for speaker. Kasi pwede din siyang i-connect sa speaker, guys. Ito naman headset, kung saan para marinig natin yung ating magandang tinig. So, ito po yung saksakan ng small pin ng microphone. Ito, malaking mic. Pwede din po siya sa mic. Ayan. So, tingnan natin kung may charge siya. Kung meron siyang battery charge, company battery charge. Yan. So, nagkulay red. So, ibig sabihin, gumagana siya, guys. Ayan, so iti-check natin, kukunin ko yung aking headset. Ayan, so by the way guys, meron ako dito Bluetooth speaker. Yan. So ito try natin kung magsasound siya dito sa B8 card natin. Try natin. Let's go. Sensya na ha. Pampulubi lang yung ano natin, cellphone lang gamit. Ayan, so let's try. Let's try this. Ito, sasaksak ko dito para sa live. Let's try it. Kasi nakakaba guys. Oops. Kasi sasaksak natin sa headset. Try natin kung tutunog. OMG. Kasi yung volume nito. Volume. Try pa rin natin yung headset. Kasi tumutunog guys. Baka mali lang ako yung pinabitan. Medyo matigas siya ha. Naka-open ba ito? Parang hindi pala naka-open. Ayan. Hindi pala siya naka-open. Ayaw gumana. Kailangan naka-charge mo. I-charge muna natin itong speaker natin. Bluetooth mode. Ayaw gumana. Try natin dito. Pag-aaralan din natin yan. So yan guys, nagbabalik ako ulit. So dapat pala nakakonect siya. Kung gusto nyo, pwede siyang gumana via Bluetooth speaker kasi kukonect ko dito sa sound card B8 natin. Ayan, so i-connect ko na po siya sa live 1 kasi ayun yung gumana kanina sa live 2, sa live 1 ko sa kinabit. So ayun yung mga sound effect nitong the B8 sound card. Shock to a major. Ayan, may mga pasabi. Hinaan natin, medyo malakas. Baka makabula. Ayan. Meron din yung tikis. Itatry naman natin ngayon guys. Baguhan yan. So itatry naman natin ngayon guys. Ito. Yung kanyang mic. Ayun. This is it. Open natin ha. So by the way guys, mura ko lang ito nabili sa Shopee. For only
878 pesos. So yung iba nito mahal. 1.5, same product lang din naman. Ayan. So, syempre, bago tayo bumili ng isang item, make it sure po naman natin, diba guys, isi-share naman natin na yung mga comment or suggestion ng mga bumibili or nakabili ng isang product, akalamin nyo po. Para naman hindi kayo na loloko. Ayan, so guys, this is it. Papakita ko sa inyo. Ayan, so guys, ito nga po yung microphone natin. Ayan o, taray. Recording artist, ang datingan natin. Ayan. So, meron din po siyang another USB again. Hindi ko pa alam kung paano ito gamitin. Bahala na si Batman. Ayan, so mamaya papagawa ko kay Burix to. Sa asawa ko kasi dok marunong nito. Ayan. So, meron pong wire para sa mic. At ang mic po natin ay gold. Char. Gold yung mic natin. Ha ha ha. Ayan. So, mamaya update ko kayo kapag naayos ko na po itong setup ng ating mic. Ayan. So, ito po naman. Kanina pa kita tinitingnan, kanina pa kasi ko nangigigil yan. Kanina ko pa kasi iniisip na hindi ako uuwi nang di ka titikman. Huwag mo naman sanang isipin na katulad ako nila.